from Bacolod and I am sa pag-invite in behalf of Cycula. Thank you so much. And gusto ko mag-greet sa Merry Christmas and advance Happy New Year. Thank you. Pero abang abyan, hindi ka magkasubo, hindi ka magkapala, ay medyo stangat ako. Sa iyang palapit, di siya sakot, magkabuli isa problema, may pag-asa mo sa in life like this, gusto mo na mag-iba. Ang handumi pa tayo, basta hindi magunta. Magbusikil sa pag-eskwela, pang-imaalam, ang bugat sa inyong mga kiliganan. Sa ano ang matabo, hindi ka magkasubo. Let me hear say oh, oh, say oh, oh, say oh, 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 oh. When I say Merry, you say Christmas, Merry, Merry Christmas. When I say Merry, you say Christmas, Merry Christmas, Merry. When I say I, you say FMI, I. When I say I. Everybody right now, I don't have a logo. Yeah, it's like a unit. Yeah, show your guys once again, right? Hey,
aki-akian ang makatingala tingalahan. Kani ikaw lumadali, madali sa iyong walay magpahuli. Ay kung ginawa muna, yeah, mga akian nagahari. Come on, ay, ay, balik ka na ako sa huli. Pag-umingon, ay, ay, kada ko sa huli. Ay, ay, kada ko sa huli. Ay, ay, tapos na. Yes, let's go. Bulan imog-ibaki pagkakawalakan, imog-ibagagsagan paringahan sa amon kakupagpanay. Bulan kanilang may aaway kabaskog sa ilog kung ang ginagakatulog. Kay kung patuamon kanilang kanin ay abot na hapot ang pangakot sa kanan. Kung wala ang korte sa bulan may unod, may hapon, may arawan unod. Pero gusto ko sa unod piniyang mo si Pilipon may hamon, may arawan na ibon mahiwan sa mga mga hijimon. Kung natuamon ay nagalibay sigurado daw mo naman kagalay sa baybay. Kanina ko kakanta para sa mahilig sa muli. Kung gusto mo sa muli ako na nananaho. Ay, ay, kada ko sa muli. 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 Put your hands up. Okay. Here, SYK User.